hindi na ako baby dahil ako na ay chubby. So for today's vlog guys ay pag-uusapan natin kung ano ba yung mga kailangan natin gawin pagka merong earthquake. So we are talking about kung ano ang gagawin natin before, during, and after an earthquake. So, without further ado, let's proceed. So yun guys, before we proceed dun sa mismong magiging topic natin, alamin muna natin kung ano nga ba ang kahulugan ng earthquake o lindol. Earthquake is a sudden shaking of the ground caused by the passage of seismic waves through Earth's rocks. Seismic waves are produced when some form of energy stored in Earth's crust suddenly release, usually when masses of rocks straining against one another suddenly fracture and slip. So yan guys, ang una-una nga ay what should we do before an earthquake? So alam naman natin guys na ang earthquake is unpredictable natural disaster. So, ano nga ba yung mga kailangan nating isaalang-alang bago magkaroon ng isang lindol? Para sa akin, hindi lang naman sa lindol applicable itong mga bagay na kailangan nating gawin. Applicable to sa lahat ng maaaring sakunan na mangyari dito sa mundo or sa Pilipinas. Unang-una na dyan ay ang pagkakaroon ng go bag. So, ang go bag po ay yung bag na maaari nating i-pick up or i-carry kung sakaling magkaroon man ng biglaang sakuna. Maaari natin itong ilagay sa parte ng ating bahay na mabilis natin itong makukuha o madadampot sa loob ng kotse para in case of emergency, maaari na para hindi na natin siya hahanapin kasi nasa loob na agad siya ng kotse natin. So ano nga ba ang nilalaman ng go bag? Bottled water, easy to cook foods, flashlight, battery, first aid kit, phone and charger, documents, radio, maps, and whistle. Ilan pa sa mga kailangan natin gawin before an earthquake is mag-ready tayo or i-meeting natin yung family natin kung sakaling magkakaroon man ng earthquake ay kung saan pwedeng magkita-kita. At isa pa guys ay kailangan meron tayong mga contact number ng mga yung mga kailangan nating tawagan in case of emergencies. So, kailangan mga nakalis na yan. Halimbawa, yung sa yung mga fireman, yung mga ganon, mga policeman, para in case na may mangyayari is ready tayo at may matatawagan tayo in case of emergency. So, yun naman guys, during an earthquake naman, ano ba yung mga kailangan nating gawin during an earthquake? So, unang-una guys, ay kailangan nating matutunan ang duck, cover, and hold on. So, mamaya ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba isinasagawa ang duck, cover, and hold on. Una ay drop. Yumuko tayo at pumasok tayo sa isang matibay na lamesa. I-cover natin ang ating batok at ulo. Manatili sa ilalim ng lamesa hanggang sa matapos ang pagyanig. Next naman guys ay kung nasa loob kayo ng inyong mga bahay ay manatili na lang sa loob ng bahay at maghanap ng isang lugar or isang lamesa halimbawa or kahit anong furniture or equipment na maaari nyong pagtaguan. Pero siguraduhin nyo lang na matibay yung pagtataguan nyo at in case man na may babagsak ay hindi kayo babagsakan. So yun guys, kung nasa labas naman po kayo ng bahay, ay manatili na lang po sa labas ng bahay. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay maghanap po ng isang area na open, na sigurado yung walang babagsak na puno o kaya naman ay matibay yung mga kalsada para naman po manatiling safe tayo kahit nasa labas po tayo ng mga bahay natin. Tapos isa pa guys, kung nasa loob naman po tayo ng kotse, ay manatili na lang sa loob ng kotse at intayin na tumigil ang lindol. Yun guys, tapos pagka naman nasa kalagitnaan tayo ng lindol ay syempre nasa nagpapanik na tayong lahat, di ba? Kasi nga may lindol, ganito ganyan. Pero ang kailangan lang natin tandaan ay kumalma tayo. Kasi pag kinalma natin yung utak natin guys, mas makakaisip tayo ng paraan kung ano ba ang mga kailangan pa natin gawin para manatili tayong ligtas. Tapos yun, syempre, habang nalindol, siguro hindi na rin naman natin may isip yun, pero mag-pray tayo na walang masamang mangyari or walang mapahamak sa nangyaring sakunan yun. Kasi syempre, si God pa rin yung pinaka magandang instrument natin sa lahat ng nangyayari sa atin. Tapos, lastly guys, what should we do
after an earthquake. So, ang kailangan natin gawin ay, syempre, mag-ready tayo sa maaaring maging aftershock. Pumunta tayo sa lugar na napag-usapan ng ating pamilya, kung saan ba yung magiging meeting place. The next is, siguraduhin natin na yung mga dadaanan natin is secure yung kaligtasan ng bawat isa sa atin. Tapos, kung nasa loob tayo ng paaralan, or nasa loob tayo ng opisina, nasa loob ng bahay, dahan-dahan lang tayo na bumaba ng hagdan. Kung may hagdan, dahan-dahan bumaba ng hagdan. Kung wala naman, edi dahan-dahan at organize tayo lumabas ng bahay. Tapos maghanap pa rin tayo ng isang safe na lugar kung saan tayo magkikita-kita. Pero kailangan naka-duck cover and hold on pa rin tayo para in case na magkaroon nga po ng aftershock ay ready pa rin tayo. At napoprotektahan pa rin natin ang ating ulo at batok. At isa pa guys ay pagkalabas natin ng bahay, so naka-fall-in line na tayo, ugaliin po natin na magkaroon ng head count para alam po natin kung kumpleto ba yung miyembro ng pamilya, kung kumpleto ba yung mga kaklase natin, kung kumpleto ba yung mga opisina natin, ay magsasaga tayo ng head count. Tsaka para alam din po natin kung sino ba yung mga nawawala or may nawawala ba sa mga kasamahan natin. Isa pa guys ay, pagkatapos nun, syempre after nun ay kailangan ready tayo. So, di ba, sabi ko nga doon sa go bags ay kailangan meron tayong mga radio. So, manatili tayong updated sa mga balita para alam natin kung ano na ba yung kalagayan ng iba. Alam natin yung maaari pang magkaroon ng aftershock kasi di ba natitrace naman yung minsan ng P-box. So, tapos kailangan din nating, syempre, kailangan nating maging open yung communication natin sa mga family members natin na malayo sa atin para kamustahan, ganito, ganyan. And syempre, kung mananatili tayong safe, mag-pray tayo or magpasalamat tayo sa kaligtasan na natamo natin during that earthquake.